Natatandaan niyo pa ba si Helen Vela, isang dating artista, mamamahayag, tagapagbalita, DJ at broadcaster sa radio? Si Helen Vela ay ipinanganak noong October 31, 1946, ay isang artista, mamamahayag, tagapagbalita, DJ at broadcaster sa radio at producer na mula sa bansang Pilipinas. Kilala siya sa pagiging host ng programa tuwing Linggo ng hapon sa GMA 7 na pinamagatang Lovingly Yours, Helen, na tanyag na programa noong dekada 60. Ang format ng programa na ito ay nagbibigay payo si Helen sa sumusulat sa kanya at sinasadrama ang kwento ng sumulat sa programa. Nagsimula si Helen bilang broadcaster sa radio at naging tagapagbalita din siya sa programang balita sa telebisyon na GMA Balita. Si Helen Vela ay ipinanganak sa Maynila. Pinalaki ng kanyang ina na si Virginia, siya at ang kanyang mga kapatid ng mag-isa. Lumaki sila sa hirap, ngunit nagsikap ang kanyang ina na makapaghanap ng trabaho. At si Helen ay nakapag-aral sa isa sa mga mataas na paaralan na pinapatakbo ng Universidad ng Santo Tomas, ang UST Education High School, na mas mababa ang bayad sa matrikula. Nang nagkolehiyo sa UST pa rin siya nag-aaral at kinuha ang kursong edukasyon. Dahil sa kanyang maganda at malamig na boses, nagsimula siya sa mundo ng radio noong teenager pa lamang siya. Naging bahagi siya ng DCRM noong 1963 bilang broadcaster. Pagkatapos mag-audition kasama ang kanyang mga kaklase sa UST. Maliban sa pagiging broadcaster, si Helen ay naging DJ at tagapagboses din sa mga palatuntunan sa radyo. Nakapagtrabaho din siya sa himpilan ng radyo ng ABS-CBN at naging malapit sa kanyang mga katrabaho. Partikular kay Joey De Leon na isang DJ din noon. Noong 1975, napunta siya sa DCBB at ayon kay Jerry Geronimo, pinago niya ng lubusan ang industriya ng broadcasting dahil nagbigay siya ng impormasyon at serbisyo publiko habang nagbibigay aliw. Maagang nakapag-asawa si Helen at ang una niyang asawa ay si Orly Ponsalan na isa ring personalidad sa radyo at telebisyon. Nagkaroon sila ng dalawang anak. Namatay si Helen Vela noong araw ng mga puso, February 14, 1992, sa sakit na limpoma sa isang ospital sa Estados Unidos. Nakalibing siya sa Manila Memorial Park, Diwasang Pag-alala ng Maynila.